Kumakain na yung mga customer natin. Good morning, people. Baba, can you say good morning, people? Ayaw na niya dito. Sabi niya, busog na ako. What you gonna say? Ah, Milo. Oh. May Milo na. Kumakain sila. Bacon, egg, and fried rice. Ito kay Jan at saka kay Dan. Muffin. Barbecue kay Dan. Tomato sauce kay Jan. Iba-iba talaga. More? Do we need more eggs? I'm not eating eggs. Yeah, that's fine. Thank you, babe. I bet Is you. it my brownie? Yes, yeah. It's a big brownie. That's Bullet. It is a big brownie. It's your brownie, my love. Now we can eat it. Okay. It's a brownie. It's a brownie. What you gonna say to Tita Ray? Congratulations. Thank you. She's a bit early. That's Don't worry, the pressure's on John to do that. He knows. Thank you. What you gonna say to Tita Ray? Congrats. Thank you. I made it just before I came. He ordered it. Hold it up for a photo, my love. That's too early. I know, but I had to get it made. Wait, Jonah as well, John. He knows. I couldn't make the cake in time. Yeah, kasi sabay ata kami ni Jonah. Thank you, Mama. Hold it up, babe, so you can take like a photo. Try not to like screensaver, like good. Thank you, babe. Hold it up, then you see it, and then I just get like You can't go there. A thumbnail. a thumbnail. Look out, wait. All right, there you go. Aww, that's an early one. It is an early. We'll eat it after golf, guys. Yeah. We'll put it in the fridge. Si Dan, pa-surprise niyo kay Ray. So, Thank you. tingnan mo to. We're gonna eat that later. Brownie after namin You should have seen the... Doon? Sabi ko, gusto ko ng brownie. Sabi niya, mayroon na yung brownie po. Nagdadayit ako. Ang ganda. You should have seen the bakery where we went. There's only this little thing. You walk in there and it's like... Kasi food, yes. Yeah. Have you been there before, Ray? I think you've been there. You do it yourself, right? Sorry? You do it yourself. Yeah. Thank you. I got my photo before you. Yeah, No, I'm picture. not having that. No, not yet. Later. That's for sweet. Later. We eat it later today. What is it? Brown. Just one big brownie, yeah. Maganda siya kasi manipis But then niya. Australian brownie after we had that brownie at the house fair. It's the size of 16 brownies, but I said to him just give me like a slab, and then so they didn't cut it up, so that's why it's quite a big one. Can I take a photo of me? Yeah. I don't get it away. Oh, cheese. Cheese. Thank you. Ang ganda. Brownie. It is brownie. Can you show us your bag, Holly? Nice bag. No, that's hers. Your mom got it for her. Where's Tito Dan? Is he getting money for you? To put in your bag? Guys, alis kami. We will get our nails done. Oh shit, I forgot to put Holly's scarcity. Could lead you. Yeah, do you want me to put it now? Oh, shush. Ay, lamig. Na-prank ka. Punta kami, guys, we will get our nails done. Sama si Manay, tsaka si Kat din. So, yung car seat ni Baby V, ilagay dito sa car. Para sabay na kami. Kasi after nito, punta pa kami city. Para isang car na lang papapuntang city. Ayan, papasok na si Si Holly nandun na. Yung car seat ni Baby V, kakarating lang nila. Yung nasa lips ko, yung Maybelline na 24 hour. Matte ink pala. Kasi natin. Yung mga boys mag-golf. So after ng lunch natin, diretso na tayo dinner, no? Oo, kasi late na eh.
si Mark, niloko ni Dan kagabi. Pinanangk lang ba, sabi niya, kasi diba pupunta sila Kangaroo Island. So sabi ni Dan, hala, kailangan mo ng kangaroo insurance kasi maraming kangaroo doon. Kapag natamaan yung car mo, ano, maklaim mo. Sabi niya, another insurance. See, there's a lot of things that you do not know that you need to know. Like, sabi niya, so I have to get that. Sabi niya, Dan, yeah, you have to get that. Alam mo naman si Dan, napaka-seryoso. Sabi niya. Tapos, nagtinginan daw si Dan at saka si Neil, tapos tawa sila. Tapos sabi ni Dan kay Mark, wait, I'm bullshitting you. Sobrang seryoso siya. Kukuha na talaga siya ng kangaroo insurance. Ako yun. Kasi, hindi. Nung nagpunta kami Kangaroo Island, sabi ni Dan sa akin, hala, kailangan natin ng kangaroo insurance. Malay ko ba? Maluwag? Super loose. As mo si Neil. Nasaan na? Andun na sila. Han! Dito na kami guys sa Burnside. Pa-nails kami. Sana hindi ganun ka-busy kasi kaming dalawa ni Manay. Sana tabi tayo. Kasi sobrang busy nito nila. Dito Manay ay. Dito siya guys, yung may sabi open. Ano lang yung pangalan? Burnside Nail Salon yan. Yan, Burnside Nails and Spa. Tapos na kami guys sa nails. Ito yung aking nails. White lang siya. Tapos silver yung sa ring finger. Si Manay din. Yung nails mo, gusto mo? Green, tapos silver din. Maganda yung silver kasi marami siyang uli. Dito ka lang. Hold my hand, baba. Asan tayo? 8 yung tinandaan ko dito. Tapos doon. Dito may ano yung sa aso. Tali. Ano, tali? Watch out! Wait sa... Okay, go! Go! Ayun ni Lydia kasi nga parang aso. Dito tayo dun. Okay, ayun. Punta na tayo city, guys. Doon kami. Doon namin imi-meet si Love. Wala ngayon si Lai kasi inaalagaan si Tony Boy. Dito tayo mga... Okay, sige, go kayo. Dito na kami sa city, guys. Lakad-lakad papuntang Randall Mall. Ayun na, gusto mo yun. Nakadelete ka na ba ng clips? Hindi pa nga. Dahil Yan, yung scooter nga. Sabi ko nga sa'yo, itry mo eh. paano natin si Holly? Bang ilagay ko sa ano? Ano mo, dito sa... Sungay ba? Sungay. Sungay ka ba ba? Yan din yung sa inyo term, sungay? Oo, sungay. Kapag kami ni Dan pumupunta dito, hindi talaga kami nagpa-park sa mga ganun. Bakit? Sa mga street lang kami. Yung mga mga libre. Ayaw na ayaw talaga ni Dan magbayad. Para sa kanya, rip-off talaga do yung parking. Uy, ang mahal kaya. Tagal ko na hindi nakapunta dito, guys. Randall mo. Sige. No, huwag ka na walk. Yung favorite ni Dan ay na chocolate egg. Oh, your bag, Baba! No! Nice! Dito kami sa food court ng Randall Place, guys. Order kami dyan sa Waro. Bili ako milk tea. Meron silang milk tea every weekend lang daw. Sarap. Napakalitan. Masarap. Try mo. Ano ka? Milk tea. Sarap. Sarap. Pinapalitan nga niya yung drink niya. Na-open mo na yun. lang ang price. Tapos yung dalawa pa in-open. Oh, in-open pa yung dalawa niyang drink. Yeah, you can try this. Ito yung order natin, guys. Nag-order ako ng Hainan rice, yung thigh na part. So, meron siyang dalawang sauce. Tapos, masarap to. Yung sabaw nila. Ayan, na-excite siya. Ay, same tayo, Day? Oo, same tayo. Sarap. Kain, guys. Si Manay, mi goreng? Nasi goreng. Yung rice. Yung si Oli. Nilabas na yung money niya. Uy, bayad daw siya ng pagkain. Yung money niya. Ano daw? Magbabayad na daw siya. May money daw siya. Yung dalawa, laro. Oh, cute! Ayan, umalis na. Dito kami sa Cotton On, guys. Ito, 5 na lang. Lahat ba 5? Kasi yung iba selected items lang. Ang daming sale ngayon sa Cotton On. Ay, ang ganda nito oh. Yung simple lang ba? Tanungin natin magkano to. OTD! Dito kami sa Cotton On pa, guys. Itong dress na to nabili ko sa Temp. Sunny's OTD din siya. OTD din siya, oh. Sunny's Zaful bag galing Bangkok, guys. Chatuchak Market.
And shoes from Steve Madden. Tara, hali. Let's go. Are you buying that, Baba? Are you buying that? Yep. Okay. Let's go, people. Oh, $10 na lang, oh. Tapos $10. Yung mga ganun. Okay, let's go. Gusto magpa-picture ni Manay dito. Kasi, ayun si Lovely, nagtawag na ng mag-picture. Oh, siya na talaga. Picture tayo sa balls. Ang galing ko, Day. Para naman tayong ano dito, yung turista. Sorry. Sige na, uy. Thank you so much. Hindi may lalaki sa likod. Oo nga. Sige, sayawan mo, Kat. Go, Kati. Binila ako patakot sa ulo. Sige, Kati. Sayawan mo, Kati. Sorry. May Coco dito, guys. Dito tayo mag-chill. Guys, tingnan nyo si Holly nandun. Hala, nakikisayaw din si Holly. Sige, sayaw, Holly. Sayaw, Holly. Sayaw, Holly. Sayaw. Alululula, sumayaw na. Ang cute. Ayan si Holly. Hi, Baba. Ayaw mo naman. Mamaw daw, mamaw. Hala, si Holly, ang cute. Hala, nakasayaw talaga siya, Beshi. Dito na si Ali yung best. Sali, ano yan? Gumugulong-gulong na yan dyan. Cute ni Holly. Sige, go, bababa. Bababa? Sino bababa? Ang cute! Dito pala kami sa Coco, guys. Kanina pa kami dito. Yung ano, drink ni Holly masarap, mango, na merong mga sago na maliit. Sarap. Pipicture sila, guys. Walking daw. Picture. Walking pose. Mamaya magraraming kami. Yung mga boys hindi sasama. Kami lang. Kasi wala sila sa mood. Pagod sila sa golf. Nandito na kami. Finally, people. Ilang minuto kami naglakad. Dito kami kasi si Manay gusto mag-ramen. Adjustan namin. Pero hindi ito yung lagi namin pinupuntahan ni Dan. Yung pinupuntahan namin nasa Goodyear Street. Ito nasa Lay Street. Ha? Sorry? Paper? Chopstick? That's a chopstick. You get 2 chopstick each. No, that's baby V's. This is yours. This one. Chopstick, Baba? So you get 2 each. 2 each. Okay? Baba, sige, next to mommy. Bye, guys. What's the chopstick, Baba? What do you want? No knife, no fork. Fork. Peppa? Walang peta. Hindi, pupuntahan niya to. Puntahan mo yan? Si French siya lang. Hindi ako makapunta na. That's right, you can share. Share, Baba, dito, oh. Sige, yan. Pumunta ako sa toilet. May lalaki sa toilet. Hindi niya nila. Nakaihi siya, guys. Nandun siya, ay naganan. Tapos naganan sa kanyang lintin ang buang. Pag-open ko sa... Ay, sorry. Nakita ka niya. Ayaw, nakita ka niya. Nakita ka niya. Ako kasi inopen ko eh. Sabi niya, ay, sorry. Hindi niya nila. Ang lalaki natakot ulit. Yes, Baba. What happened, Baba? Yun na, hindi na ako iihi. Hindi na ako iihi, Baba. Huwag nga na lang din ako iihi. Ala! Hi, guys. Kwentong malupit. Baba, mainit. Here. You want some? Baba, can you share with Veronica? Just a little bit. Just a little bit. Baba, may happy drink. Okay, happy drink. Baba, share Baba. Okay, Hali. Share Baba. It's okay. Okay. Ito yung makipag-share. Ikaw nagbabago ka na bata. No. This is too much. Just take a water. It's better than Baba.
No. Baba. Diyan kami? Baba. Sige. It's hot. Later hot. It's hot. Di ba sa... Ako walang store. Yan sa masher? Ay na. Hindi na. Oh, di ba noodles? Yeah? Is it yeah? Ay, isa mo kayo dyan. Tapos picturean ko ng steak nila sa Tower Hotel. Yung mga boys nasa Tower Hotel. Ano tawag niya ito? Lemonade? Ano nga? Guys, sabi ko, chase you? Ramonade? Ramonade. First time kasi ako. Ramonade. Chase you, Ramonade. Si Spike you. May accent. Thank you. Yung mushroom eyes. Yan. Pakain ko sa kanya. I'll try. Laki naman ang pagkakaw naman dyan. It's hot. It is hot. Sabi ko sa'yo sa init. Pa natin. Guys, nawawala yung car. Asan yung car? Guys, wala nang tao dito. Wala, Dino! Bakit nawawala? Size 4, sa 4 wala? Wala. Hindi kasi nag-stop tayo sa 4, di ba? Nag-stop tayo. Oo nga. So, galing tayo sa taas. Kaya sabi mo nga, uy, nag-stop. May 7 pa ba? 6 na yung pinakamaano, di ba? Oo, 7 yung pinaka-last. 7 yung pinakalas? Nasa taas. Bakit? Tapos wala doon. Oh my gosh. Bakit mawawala naman siya? Sino naman kukuha? Wait, baba tayo. Baka doon. Doon ba tayo nag-park? Tingnan ko. Kasi doon tayo malapit sa poste. Mag-ingat kayo ha. Baka may ano. Baka dito, Day. Sana dito. Pag wala dito, ewan ko na lang talaga. May nag-knock ka. Andyan! Wala! Wala nga! Saan ito? Baka sa baba nito. Ano ba? Baka sa baba nito. Baka sa baba nun. Pero doon na side. Libutin natin na. Baka nasa 4. 4 tayo. Wala pa tayo nakita sa 4. Sige. 5 to Baka 5. Doon. 5. Dalawang 5 eh. So saan tayo mababa? O diba, hindi talaga tayo pinatikil maglakad. Ay, madilim na doon. Ganda pa. Okay lang tayo? Haggard na kami. Makapinig tayo. Ay, Diyos mio, Marimar. Ano sabi mo, Kat, kanina? Sabi ko, salamat sa Diyos. Nakarating na tayo. Ay my gosh, guys. Ay naku, story What time a tayo. day. What a day. Long day Guys. of our life. Sinabi ko sa inyo kanina nawala yung car. Hindi siya nawala. Kami ang nawala. Kami ang tatanga-tanga. Level ano Oh tayo? my gosh, Ilang round natakot tayo? talaga ako. As in guys, paulit-ulit kami sa car park na ano, linakad namin yun ha, from ground floor to 6. Pinakalas na Hindi namin nakita ang car. Of course, hindi namin makikita kasi nasa second floor pala. No. Oh, pumunta kami second floor. Ay, naku. Isa-isa pa namin. Sino mauna? Siya Ay, na. may umalis na? Nauna na sila. Ano na si Parang naghihintay yan si John sa akin. Anong oras na? Ano oras na ba? Ano yun? Kung mag-uisip, wala pala akong seatbelt. Para talaga akong tama. Anong oras na? 8:30. Yes, Babu, we're going to Tita Scotty's house. Going home. Oh my gosh, guys. Anyway, we found the car. We're driving. Pinagtawanan kami ng boys. Hindi naman. Uy, fairness sa kanila ha. Hindi Sabi, lesson daw yun sa atin. Lesson pala. Nagano lang si Jan, no? Ni Don, sabi niya, how was your day? Si Jan, ginanon ako. Ganun lang. Tapos nagtanong pa si John sa'yo, di ba, Kat? Na how's the city or something? Sabi niya sa akin, Kinamusta? pagod. Oo, sabi niya, pagod. Pagod. Kapoy. Ay, naku. Anyway, guys. Danielle. Daniel. My love. Turn your lights on. Oh, sorry. Oh my God, ang dami namin po. Such a fail.
Sorry, mala. Grabe guys, Thank pati you ilaw very namin hindi. Pagbasta ka. Itong araw na to, ang dami naming mali. Ang dami kasing lights sa Adelaide. Hindi mo na kailangan ng lights ng car. Sabi ni Jan. Tingnan mo ito, nagdadrive. So, parang Chona rin to. Tingnan mo to si Race. Parang Sa likod. nakasunod lang sa atin. Dapat pala, pinauna natin sila. Hindi, buti na. Uy, kasi wala tayong lights. Hindi, nakakalimot din kasi yan si Dan. Noong time na papunta ka, sinunod niya ako, tapos galing kami sa work, may lalaki talaga dahil sa road lang. Hindi, ano talaga siya, gumaganon-ganon siya. Lights! Sinilip siya ni Dan, tingnan sa side mirror. Sabi niya yung lights! Oh, sabi, grabe naman siya mag-effort para lang ipa-on yung lights namin. Ganon sila, matulungin silang mga tao. At least Maganon talaga siya. Oh, lights! Parang si Sak lang. Kala namin na gusto niya ng ride. Ganun. Lights pala ganun. Kasi ano eh, hindi kasi ikaw talaga Hindi mo nakikita. Oo, tingnan mo, hindi mo Kasi marami namang ano ilaw. Ang ano ni Dan, napaka-calm. Loves your lights. Turn on your lights. Kasi dyan, Chona, turn on your lights. Ganun tulog siya. Bloody hell. Bloody hell, Chona. light. Guys, punta kami kinakat pala. Diba? Lamtigil. Malam. Dito, Dan, please. Thank you. Banana bells. It's for us. Yeah, cool. Thank you. That looks good. have Yeah. broccoli oh. Ang cute. Oh, that's a good one. Let me see. Kailan niyo ito nakuha? Dahil. Binigay mo ka-work ko. Ikaw yung Can you talaga. tell them how you got lost? Ha? Can you tell them how you got lost? I did. No, they knew when I was looking for the car sa car park. Sinabi ko sa inyo, di ba guys? Naghanap kami. You guys had a big day, didn't you? Yeah. Long day for us. Long day, babe boy. Three rounds? Late. 3 rounds for 6. Di ba, Manay? Grabe yung Ilang beses kami paulit-ulit, guys. Kasi alam nyo, pumasok kami, pagkalabas namin sa car, pumasok kami sa lift, yung sa elevator. Oo. Tapos, furnace namin ground floor. Tapos biglang nag-stop sa floor, sa 4. So sabi ko, so akala namin sa either 5 or 6 kami nag-park. Tapos yun, sa second floor pala yun. So parang minulto kami. Char. Diba minulto kami? Kasi, oo, bakit kami nag-stop sa 4? Kung galing kami sa 2, tapos down yung furnace namin, tapos nag-press pa kami ng ground floor. Alam mo, hindi na Diba? namin napansin yung Ito sabi ni Dan, nung nagsumakay kayo ng elevator, paakyat kayo o pababa? Malay ko ba, nasa elevator kami? Malay mo, malalaman mo? Hindi naman, di ba? Kasi may papasok, may lalabas. Hindi, kapag nafe-feel mo ba, kapag nasa hindi. loob ka na, hindi mo ma-feel. Hindi namin Unless, glass yun, tapos makakita mong labas. Transparent. Wala talaga, guys. Okay ka lang? Tapos, ano pa? Sorry naman pa yung papunta dito. Wala kami ilaw. Wala. Ay, nag-vlog tayo eh. Nag-vlog tayo na tinawagan tayo ni Dan. Tinawag. Nag-vlog. Nagka-ano na yan. Naka-on yun kanina. Okay. Oo. Alam niyo na pala guys, Alam niyo na. napagalitan din kami ulit. Kami wala ako lights. Fail ako ngayon. Ano pa yung fail natin? Ano pa? Ano pa? Dito, yung parking. Bawal mag-parking sa park. Sa labas ni Kat. Hindi, sinadya ko yun. Kasi Sinadya mo yun? may mga bata eh. Alam mo naman ako. Ayaw yung mahirapan yung mga bata. Alam niyo, dapat malapit sa pinto ang mga bata. Grabe. Parang Okay ka lang dyan. Ano ko, ano pa yung kulang namin? Yung talong mo. Wala pa kaming carrot. wala kang onion. Si Sam binigyan si Dan na onion. Onion, yung pa pala. Ang ganda ng Tsaka ano. ulam. Guys, ito na. Nag-crave din pala si Kat nito. O, di ba perfect timing ako Sabi dito? niya, dapat 16 slices daw to sabi ni Dan. Okay. 16 slices. So, na-cut na ba ito? Na-slice Ganun, na Hindi din. pa. I-ano mo Yung na lang. maliliit lang, Day. Ikakat niyo na yung Hindi, si Kat sabi niya malaki sa kanya. Ito sa'yo, Kat. Nabuto Nakakahanap pa. Dumiretso na umuwi sila. Cut na natin, ha? Dumiretso na umuwi sila. Kaya mga bata. Oo, galing sa Adjusin. Nag-dinner pa kami. Kasama kami nag-dinner. Kung nakita ko yung story mo, Di ba? Nag-ramen daw. Dinamis lang. Nandiyan na siya, oh. Dito na siya, mag-dessert na lang siya. Hindi na siya Mag-dessert na. naka-ramen. Nag-crave ka din ba nito? Ramen. Hindi ako masyado. Hindi siya Ramen ang sunod niya. Ramen yung pinili. Masarap diba doon? Masarap talaga. Madami. Si Tony kanina, nung sinabi ko sa sama ko, hindi ko alam na hindi pa siya nakakalakad. Paglabas ko, hindi siya makatayo. Kawawa naman. Sabi ko kay Love, ikaw na lang, Love, hindi na kasi sa kawawa lang. Ang ganda ng, ng light blue.
Oli, Maganda pang ano, Tita! brownie. Sabi niya, Asa na yung, ano, ikaw na dito, Day. Plato mo. Kaya nga. Ako kuha. Kay Kati to kasi nag-grape siya. Tapos lagyan natin whipped cream. Yeah. Siguro guys, kapag pinanood nyo tong video na ano na talaga natin, na-reach na natin ang 500. Kasi ngayon hindi pa eh. 497 pa ako. So thank you guys. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong support. Wala na akong luha. Hindi na siya iyak this time. Hindi, naiyak ang kanang umaga. Tapos na nakita ko yung car, naiyak ako. Konti. Buisit talaga. Ako din. Naiyak talaga ako. Takot na takot. Nilakad namin guys from 6 as in. Inano talaga namin. Sinabi ko na ba na nagsimula kami dun sa ground floor. Inano talaga namin kung saan kami nag-drive start. Kasi hindi talaga namin mahanap yung car. Nahanap sa second floor ang buang na car. Yan na muna. Kain na, ikaw. Hindi ko makita yung ano nila dahil maliliit lang plato. Okay. Tapos may whipped cream, tapos may ice cream din. Guys, kakarating lang namin ng bahay. Tanggalin ko lang yung aking makeup at saka yung contacts ko. In fairness sa lipstick, guys, Maybelline Matte Ink, shade Pioneer. Nandito pa rin siya. Labas nang kumain. Lunch. Dinner. Snack. Brownies. Tapos ilang beses ako uminom. Nag-coco pa kami kanina. Nandito pa din siya. May nagtanong kung paano ko daw siya nilalagay. Kasi yung iba daw, nagtatanggalan daw yung sa kanila. Nilalagay normal lang. Isang layer lang. And yeah, nandito na siya. In fairness talaga. O yung contacts ko, parang siya na yung napagod. Parang pag ano ko sa kanya, parang siya na nagtatanggal sa sarili niya. Parang nakaano na siya. Sabihin, tanggal ko na sa mata mo, tanggalin mo na ako. Ngayon, wala pa akong 500k, but I think when this video is up, nandun na tayo. So gusto ko lang magpasalamat sa inyo guys. Sobrang thank you. As in, hindi ko inakala na abot tayo sa ganito, nakakaloka. Like, basta, ang dami kung iisipin mo, ang daming tao. Pero sobrang salamat sa mga taong walang sawang nag-aabang sa everyday videos natin. Wala, hindi ko kayo, I cannot thank you enough. So, sobra. Someone asked me kung gagawa ako ng challenge. Hindi ko inaasahan na ganito kabilis. Hindi ko talaga inaasahan. Tapos aalis pa ako sa Friday na yung alis ko. So, it's gonna be really hectic. Tapos marami pa akong mga goals na iniisip before ako umalis. Like, yung ma-declutter ko yung closet ko. Sobrang salamat. I know I don't say it all the time, but I thank Him all the time na binigay kayo sa akin. I hope you know that I really appreciate you all. As in, sobra. Thank you. Thank you for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Be good. Bye. Good morning. Mwah.